Tres Marias Farm. Nasanay ako sa FB kanina kasi kalalive ko lang sa FB habang nagtatanim ng pechay. Ngayon, andito na naman ako. Kami ay nag-uuling na naman ng pangalawang salang ni Mother. Diba? Ganun talaga ang buhay. Probinsya, guys. Para na kami mga dugyot. Sorry naman. Ayan. Samahan niyo po kami. Tutok lang. At na. Yung unang salang namin, guys, naka 30 sako kami. 30 sako ng uling. Ayan, pera na yun. Doon na sa bahay. Ando na sa buyer yung unang sinalang namin. Ito yung pangalawa. Ayan, salamat po sa sumilip dyan. Thank you so much po. Diba, ang uling-uling ko na. Ganun talaga. Para tayo dito sa kabukiran. Para tayo ditong taong grasa. Tusok lang po, sapat na. Ayan, i-share ko muna sa ating FB page para may marites na sumilip. Kasi kapag sinishare ko sa may nagmamarites. Pag sinishare ko sa namin sa aming FB. Pag sinishare ko sa aming FB, may nagmamarites, kaya i-share ko sa aming FB, no ba? Asa na yun? Parang palubat na naman aking mga alagad. Yung aking mga alagad, palulubat na naman. Hindi ako nakapag-charge kagabi. Salamat po sa tusok dyan. I-share ko lang po yung aking live sa aking FB. Sana yun. Paano ba mag-share? Kakapiling ko. Ayan. Tapos i-share ko sa FB. Salamat po sa naandyan, sa tumusok. Ayan na naman yung kalaban ko, yung usok. Salamat po sa naandyan. Share ko lang po muna sa aking FB page para yung mga marites dito sa kapitbahay sumilip. Agoy, agoy. Agoy, agoy. Yan dyan na naman yung usok. Yung kalaban kong usok. Yan, may love shout out po sa naandyan na tumutusok. Yan na po, nasa heaven na kami. Nasa ulap na kami. Nasa ulap na kami ni Mother. Agoy, agoy, agoy. Ah! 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 Inagahan namin para hindi kami abuti ni Haring Araw at saka matatapos kami nito. Matatapos kami nito ay
Hapon na naman o kaya gabi. Diba? Every day and every night, I'll never took a feel so right. I can't let go. I can't let go. You're part of me. Don't you know? I can't let go. I can't let go. Bakit ayaw? Ayaw ma-post dito. Ipaglalaban ko hanggang sa dulo ng mundo. Ang aking pag-ibig, giliw ko. Ay, goy, bakit ayaw? Naglunok ko ang aking cellphone eh. Diyos mio, Marimar. Hanggang sa dulo ng mundo. Iyan na ba yung usok? Kuna ko. Usok pa more. Sis Jinda, sis Jinda, thank you sis. Sis Jinda. Thank you. Ayan sis, gumagawa na naman kami sis ng ng pera. Tapos grabing usok. Pinapausukan kami. Sis Jinda, thank you. Salamat po sa mga sumisilip dyan. Bisi-bisihan na naman po ang Tres Marias. Dalawa lang kami ngayon, si mother. Ano ba yung tawag doon? Mother and daughter lang ngayon. Magkatandem. Hmm? Ano? Unang salam. Mother and daughter po yung magkatandem ngayon. Parang gusto ko na naman magkape Ako ay na ano naman Sis Jinda, salamat po.
Ayan, yung kapatid panalo. Good morning kapatid. Ito kapatid, live na naman tayo. Wala sa oras, di ba? Kapag naisipan lang. Nagla-live lang kaya ako kasi natamad na ako mag-edit ba. Instead na i-video ko na lang, i-live ko na lang para isahan lang, tuloy-tuloy. Tinatamad na kasi ako mag-edit kasi ako ay pagod na lagi. Salamat po kapatid sa pagsilip dyan. Diba? Ang dungis-dungis ko na, ang dami ko ng uling. Kanina nagtanim na ako tinapos ko na yung aking itinanim na pechay. Ngayon, ito na naman kami ni Mother. Kami ni Mother yung magkatandim ngayon kasi si Dos, yung aking Tres Marias ay busy sa kusina. Siya yung tagaluto namin kasi nga hindi kami pwedeng sabay-sabay nagtatrabaho kasi sa loob ng bahay walang gagawa, kaya yung iba yung nasa labas, yung iba sa loob ng bahay. Sino ba yung sumilip na isa? Teka lang po. Brad Vlogs, thank you so much. Brad Vlogs. Ayan si Usok, salamat po. Bigyan kita ng jacket. Ayan. Salamat po sa patamsak dyan. Thank you so much po sa pag-visit sa aking live. Good morning. Ano ba yan? Grabe. Nasango ko yung usok. Ay. Pumunta na sa aking baga. Good morning po. Good morning po Sir Brad. 32 Vlogs. Salamat po sa pagsilip. Nag-love shout out po sa inyo dyan. Salamat po sa mga tumusok. Goy. Kailangan talaga tumakbo. Kasi masusukupi tayo ng usok. Grabe. Kapag ganitong mausok po, tumatakbo talaga kami ni Mother. Ayan po ang aking katulong si Mother. Watak-watak na naman po kasi kami ngayon, kaya wala nakakatulong sa amin na lalaki, yung kapatid ko. Andun sila, nagkukupras sa kabila. Nagkukupras sa kabilang sa kabilang lupain. Kaya kami ni Mother dito kasi kailangan maalis na namin to kasi magkukupras kami sa next week ata. Kailangan wala na ditong mga balandrang mga baon ng nyug. Kaya kailangan iuling na namin to ni Mother. Kasi magkukupras na naman kami, matatambakan kami ng mga baon. Kahapon, yung naunang sinalang namin, naka 30 sako kami, kinuha na kahapon ng buyer. So ito na naman yung pangalawang salang. Ang kalaban lang po namin dito ay usok kasi napasok sa aming baga. Para kaming naninigarilyo ni Mother. Kahit hindi naman. Umiiyak kasabay ng iyak. Kasi nga maano sa mata yung usok, tapos sa lalamunan. Kaya minsan nawawalan ako ng buses kapag nagagrabe ako ng sango ng usok. Salamat po sa andyan at sa 4 na tusok. Patusok po sa hindi pa po nakatusok. Mga basa pa yung ibang bao, kaya naman ang tagal nito matupok na po eh. Boy.
Hmm? Palabasin muna natin yung apoy. Grabe. Grabe yung usok. Salamat sis Glinda. Salamat po. Sir Brad, thank you kapatid Panalo. Salamat po. Ganito sis yung paggawa namin ng pera dito sa bukid, dito sa probinsya. Yung mga baon ng nyog, yung ano ng pagkupras namin, yun. Ginagawa namin uling. Yung uling dito ngayon ay nasa 250 yung sako. Mura lang 'di ba? Dati mahal 250 at 270. 250 hanggang 270 pumapatak. Dati mahal yung ano, uling ng niyog. Kaya lang ngayon mura na. Mas mabinta kasi to sa mga ano, sa mga malapit sa paaralan na merong mga boarding house kasi yung mga estudyante ang gamit nila sa pagsasaing ay mga uling. Kaya mas mabinta to sa malapit sa mga university na merong paupahan ng bahay. Yung usok parang galing sa bunga ng bulkan. Diyan ang magmataw. Di na lang kanilibig ko sa ating garden eh. Pa? Kompleto na ang sako. Salamat po sa mga naka-stay dyan. Sa iyo mga regisaro. Inong iba inasar bis ko mo sa Ren, Anong sarap may ni sarap ba sa ibabayad? Logan sa grado ito. 5 sako di tapos sa mabilisa sa duwa ng paguti. Oh, yun. Hindi apat sa natabit, minsan na nabuti ni kitain. Magluya? Gata. Ay, grabe. Huh. Grabe yung usok. Dapat ka, kahoy talaga dapat ang pang talantang.
Grabe guys yung usok. Kinakapos ako ng hininga kapag ganyan na. Oh, ito talaga ito. Pwede ito taniman oh. Kasi ano. Yan. Babalak na naman si mother. Nagpaplano na naman si mother kung saan kang magtatanim na naman. Yan guys oh. Araro niya daw yan para magtanim kami dyan. Meron kasi kami itatanim na pinya. Hindi namin alam kung saan namin itatanim. Nakuha na namin doon sa kabilang bahay namin. Lilipat namin dito. Yung tanim namin doon sa Tres Marias Farm talaga. Ililipat namin dito sa bago naming pwesto. Ayan. At saka dyan sa likod, ayan o, meron na kami mga tanim dyan. Nakapagtanim na kami dyan ng kamuti. At saka dyan mga gulay, mga gabi, ganoon. Ito po yung ginawa namin dito. Kalilipat lang kasi namin dito sa kabilang farm. Magdadalawang buwan pa lang. Ngayong 10. Adi ma, maduwang bulan kita ngunyan. Ano na ba yan ngunyan? Pizza gis na ba ya? Pagkadating namin dito, agad-agad guys, agad kami ng mga pagtataniman. Kanya-kanyang task. Ako, ang dami ko nang tanim doon sa may harap ng bahay. Ang dami ko ng mga tanim na gulay. At saka kanina, naglipat na ako ng aking itinanim na pechay. So, ganun lang po. Para, sanay kasi kami guys, na laging, mahilig kasi kami magtanim. Kasi nga, di ba, malawak yung aming lupa. Siyempre, sayang naman kung hindi natin pagtataniman. Nagtatanim nga yung mga tao na bahay lang ang meron. Sa paso lang sila nagtatanim. Kami pa kaya na meron lupa na pagtataniman. Yun nga lang, ang puhunan lang natin ay pagod. Ang puhunan lang talaga natin ay ang ating katawang lupa sa pagtatanim. Kasi kailangan, lakas ng katawan talaga yung kailangan eh. Magbubungkal ka para makapagtanim. Kasi po, nung nung maliliit pa talaga kami, nagsimula sila mother sa walang-wala. Walang-wala po talaga. Kasi nga, nung mga panahon noon, hindi pa uso yung may ganito. Hindi pa business-minded yung mga tao noon. Business-minded. Wala naman kaming business. Ito lang naman, sa loob lang ng aming farm. Kung ano lang yung produkto ng aming kalupaan, yun lang yung aming pangkabuhayan. Nung maliliit pa po kasi kami, di ba, walang-wala sila mother. Yung ginawa ni father ko at saka ni mother ko, nagtanim sila ng mais. Nagsimula sa mga ilang linya lang na mais. Pagkatapos noon, inipon nila yon, itinanim ulit hanggang sa lumawak na ng lumawak yung pinagtataniman nila. Tapos, meron sa amin nagpatira na pinaalagaan sa amin yung lupa nila. Kaya yun ang ginawa ni father na taniman ng mga mais. So, doon po nag-umpisa na lumawak ng lumawak yung pinagtaniman ni father ng mais. Tapos yung kita ng mais, iniipon nila yon ni mother. Iniipon nila yon hanggang sa nakabili po kami ng lupa. Yun. Dahil sa pagmamaisan, pagtatanim ng mani, kamuti, kamuting kahoy, lahat na ng mga root crops na pwedeng itinanim nila at saka inipon po nila yung pera hanggang sa nakabili kami ng lupa, hanggang sa ganun pa rin. Patuloy pa rin yung mga pagtatanim nila. Tapos ang layo-layo po ng bahay namin sa Kabihasnan nung maliliit pa kami, kaya siguro na tamad kami na mag-aral talaga hanggang college. High school graduate lang kami. Kaming Tres Marias. Pero okay lang yun. Ang importante, mahalaga tayo ay buhay. Di ba? At saka pagkatapos namin ng college, na high school, yun, lumuwas kami ng Maynila kahit wala kaming alam, di ba? Kahit bundok lang talaga yung alam namin pero linakasan ng loob namin. Nakapasok po kami sa mga electronics, ganoon, si Cosinero Hardenera, matagal yan nag-electronics. Ako naman po sa industry ng garments. So ayan. Tapos ayan, habang nagtutulong-tulungan lang kami, pag meron kita, ipon-ipon lagi hanggang sa
nakabili na naman ulit ng 6 hectare na lupa na ngayon ito na nga, at saka marami pong nagpapaalaga sa amin ng lupa. So ayan, ang alaga po namin ngayon nasa dalawa, tatlo, apat. Nasa apat na kalupaan na medyo malawak din po. Kaya umiikot lang yung araw namin, umiikot lang kami lagi sa pag-harvest ng niyog, pagkupras. Yun. Tapos yun na, hindi na kami masyadong nagtatanim ng malawakan katulad nung maliliit pa kami. Malawakan yung tanim namin na palay, yung dati kasi nung maliliit kami, 6 na hektarya, puno talaga yan ng mais at saka palay. Yung palay na sa lupa lang, yung hindi sa palayan, hindi sa uma, yung sa upland lang ba, hindi yung may tubig. Kasi yung ngayon, yung palayan namin nasa tubigan. Yan. Yun, nagtsatsaga kami noon, yung maliliit pa kami, ang trabaho doon talaga. Kapag madamo na yan, tulong-tulong kami magbunot ng mga damo sa ilalim. Kaya hindi na talaga si Tres lumaki. Maliit lang si Tres. Hindi na tumangkad. Ayan. So ganun po yung kwento ng buhay ng Tres Marias. Nagsimula sa pagtanim-tanim lang ng mais hanggang sa lumawak at nakabili ng lupa. So ito po, itong farm na aming pinagtataniman. Ito, panibagong farm ito, coconut farm. Panibagong sa amin. Binili po namin yung bahay, tapos itong lupa na pinagtitirikan ng bahay, pinaalagaan naman sa amin. So, yun. Yun po. Pero soon, baka mabili din namin to. Sana nga. Di ba, Tita Shi? Si Tita Shi ang may-ari nito. Ayan po. Kami na humaling na lumabas pa ng Maynila para magtrabaho. Dito na lang din kasi mabubuhay din naman. Tapos yung nagtrabaho kami sa industry sa Maynila, nag-ipon po kami, magkakapatid, at ako din, nakapag-ipon ako, nakabili ako ng isang manganak na kalabaw. Yun ang inalagaan ni Father hanggang sa nanganak. Yun, kanya-kanya kami ngayong kahit andito kami, may mga kanya-kanya kaming sariling mga hayop. Ganun. Tapos yung iba, syempre, meron din naman kaming sarili naming pera. Yun, din namin, invest din namin. Binibigay namin sa ibang tao, tapos yung kita, binibigyan din kami. Ganun. Big shout out po. Ayan po. May porsyento ba? Pero hindi naman yung malakihan. Yung tama lang, makatao lang. Yung lang doon. Hello po, Sir Christopher. Good morning po, Sir Christopher. Ayan, daldal ako ng daldal dito. Hindi ko nakita mayroon pala dyan tao. Ayan, andyan na naman yung usok. Grabe. Kailangan ko munang umalis kapag mausok kasi hindi ako makahinga. Grabe. Salamat po, Sir Christopher. Sir Brad. Andiyan pa pala si Sir Brad at saka si Sir Christopher. Thank you so much po sa pagsama sa aking live ngayong umaga. So, ayan, naikwento na ni Tres ang buhay-buhay probinsya. Kaya po yun, naisipan ko nung 2000, ano ba yun? Kailan ba ako nag-umpisa? 2002? Wala lang. Nagsabi ni Cosinero Hardenera ng aking Tres Marias number 2. Sabi niya, ate, live kaya tayo. Sabi ko, ano naman i-content natin? Kasi nga, dito lang naman tayo sa bukid. About dito sa bukid. Sabi niya, about dito sa ating kalupaan. Kaya ginawa ko, Tres Marias Farm. Kaya lang, hindi ko makatandim, hindi ko makasama yung aking dalawang kapatid na babae lagi. Kasi nga po, yung isa din, yung bunso namin may asawa na. So busy din siya sa paghatid sundo sa mga anak niya noon sa school.
Tapos, ngayon nga, ando na, umuwi na sa asawa niya sa Cavite. Nasa Cavite na sila ngayon. Tapos si Cosinero Hardinera naman, yung Catres Marias number 2 ko, ay lagi din busy. Kinuha din minsan ng aking tita doon sa kanila, kasama nila sa bahay. Kaya lagi ako nag-iisa sa mga vlog ko, Tres Marias Farm. Gusto ko na nga sanang palitan. Kaya lang sayang naman. Gusto ko sanang palitan ng pangalan. Kaya lang, andun eh, yun na, naumpisahan na eh. Tres Marias Farm, yun na lang yung pangalan ng aming ano, ng aming kalupaan. Laging nag-iisa ako sa aking vlog. Ano ba? Ano ba? Nagsasuggest si mother. Kaya kami ngayon ay mother and daughter na lang, tandem ng mother and daughter. Hindi naman po yung hasyendera talaga ang Tres Marias. May lupa lang talaga at saka kami yung nagtatrabaho talaga. Pag hindi namin kaya, saka kami nag-uupa ng tao. Yan, good morning po sa inyo dyan. Hello po, Sir Christopher. Salamat po, Sir Brad. Bisitahan ko po ang mga bahay ng mamaya. Good morning po. Ayan, si Usok. Punong-puno na yung ilong ko ng usok. Are you making charcoal? Yes po, sir. We're making a charcoal, coconut charcoal. Ah! Grabe. Grabe yung usok. Ilipat ko na pwesto. Yes po, Sir Brad. Sino ba yun? Yung nagtanong kanina. Gumagawa po kami ng coconut charcoal. Ayan, di na naman ako makahinga. Suffocate na naman na catch. Alis muna po ako. Kasi hindi ko kaya yun. Yung usok. Grabe yung usok. Usok pa more. Ayan, may mga nagtatanong pala dito. Hindi ko kasi mabasa. Kasi po, malabo yung aking mata. Ito, tingnan ko dito sa aking isang monitor. Sir Christopher, yung lugar po namin ay Bicol. Dito po kami sa Bicol, Sir Christopher. Yan, Bicolana po, Aketch. Bicolana po kami. Ayan, Bicol po kami, sir. Bicol. Ang dami pala dito hindi ko nabasa. Ayan. Taga Bicol po kami. Tapos meron din po kaming bahay sa Albay. Opo. Taga ibang bansa pala to si Sir Brad 32 Vlogs. English eh. Sabi niya, are you making a coconut charcoal? Yes po, sir. Ah, wow. Oo nga, taga-ibang bansa talaga siya. Salamat po. Thank you for staying. Kapatid Panalo, salamat po. Ayan. Usok pa more. Usok pa more. More. Usok. Thank you so much. Sa lahat pong naka-stay dyan. Thank you.
Sinisipunaketch. Sinisipunaketch dahil sa usok. Grabe talaga yung usok. Sinusundan talaga ako kahit saan ako pumunta. Sis Ina, aray ko. Sis Ina, big love shout out sis. Ayan, andito na naman po kami. Nakaano na naman. Pangalawang salang na namin to. Yung una nabinta na. Aray ko. Napuwing a catch. Napuwing. Inagahan na namin ngayon sis kasi baka abutin na naman kami ng hating gabi kasi nung una nagsimula kami alas 9 ata yun. Natapos kami ni mother alas 10 ng gabi. Grabe. Kaya ngayon, kanina pa kami nagsimula dito. Alas 5 ata. Kaya naman yung ilong ko puno na ng usok. Salamat sis Ina. Ayan, itsura ng Tres Marias. Para ng ano, para ng taong grasa. Ang dami ko ng uling. Ang katulong ko ngayon ay si mother. Kasi yung aking dos hermanas, siya yung tagaluto. Kasi hindi kami pwede magsabay-sabay sa trabaho kasi pagdating sa loob ng bahay, kailangan mayroon tao din. Mahirap na. Hala, puro usok ka na sis. Oo nga sis eh. Punong-puno na yung baga ko ng usok. Para na akong naninigarilyo dito. Kaya tumatakbo ako kapag mausok na. Kasi nasasagap ko, nahango ko ba? Ano yun? Aamoy ko ba yung usok? Pasok sa aking baga. Ganun po talaga yung trabaho. Buhay probinsya ng Tres Marias. Puro kadungisan. 'Di ba? Puro kadungisan. Pero okay lang 'yon. Salamat sis dyan sa paharang. Kapag mausok na, tumatakbo na talaga ako. Kasi hindi ko kaya. Kanina, alas 5, nagtanim ako ng pechay doon sa harap ng bahay. Tapos si mother naman dito, siya yung nag-umpisa nito. Pagkatapos ko magtanim ng pechay, ay dito na ako kay mother, tinulungan ko na. Kasi marami pa rin yung ano namin eh. Ayan oh. Ang dami pa rin baon ng nyog. Kailangan bago mag-harvest ulit, bago kami magkupras ulit, maubos na yan. Maubos na yan, maisa lang dito sa ulingan. Kasi kaming matatambakan ng mga baon ng nyog. Kasi tinitirahan din kasi to ng ng ahas. Kapag hindi to agad-agad naalis, pwedeng tirahan ng ahas. Kaya hindi kami nag-i-stock dito ng maraming baon ng nyug. Ayan, para nang umiiyak yung aking ilong. Naiyak yung aking ilong. Kasi nga, kanina pa ako nakakaano ng usok. Parang lumabo yung signal ko. Hindi abot dito yung signal ng wifi. Ayan, thank you sis Ina sa support sa inyo, nila kapatid Panalo. Kayo lang yung laging naandyan sa live ko. At saka pa po yung ibang nasilip din. Thank you din po sa lahat. Aba, may ilan ang tao? Limang tao kong nakikita. Ayan, salamat po. Natamad na kasi ako sis mag video ba? Ang dami kong stock na video na hindi ko pa na-i-edit. Gusto ko na nga i-erase kasi kapag Maynila kami ni Dos, pupunta kaming Maynila ngayong Feb 25.
sabi ko mag-video-video na naman tayo sa Maynila. Hindi yung puro dito sa kabukiran, sa kagubatan. Try din natin mag-video-video sa Maynila. Ay, ay, ay. Saan kayo sis sa Maynila, sis Ina? Magkita tayo sis. Magpa-picture lang ako sa inyo ni Kapatid Panalo. Magpa-picture lang ba? Saan kayo sis sa Maynila? Magkita-kita tayo sa MUA. Magpa-picture lang kami sa inyo ni Kapatid Panalo. Pwede ba yun? Si Madam Cascade sana, kaso hindi naman siya pupunta ng Maynila. Siya yung pupunta dito sa amin sa ano ata sa ano yun, sa mahal na araw ata siya, gustong pumunta dito sa amin. Ayan, papa-experience ko kay Madam kung paano maglakad ng 2 kilometro. Sanay naman yun maglakad si Madam Cascade. Tawang-tawa si Kusinero Hardener ha. Thank you so much po sa 7 taong na andyan. 7 million in my house. Thank you so much. Hindi na ako magpapakita ng mukha kasi natulo yung sipon ko. Sorry. Sorry sa mga kumakain dyan. Kasi nga po ang dami ko nang nalanghap na usok. Ang dami ko nang nalanghap na usok ng pag-uuling namin. Pinag-uuling namin. Ayan o, para ng bunganga ng bulkang Mayon. Grabe yung usok. Palabasin muna namin yung apoy kasi parang kulob na kulob masyado. Thank you, Sir Christopher and Sir Brad for staying. Thank you so much po. Thank you sa support. Sana all may 8 mata. Thank you so much po. Salamat po. Patusok po. Ayan. Patusok po sa live ko. Ayan. May 7 tusok at saka 6 na mata. Thank you so much. Ayan si Mother. Naghihila na naman ang aming pananim. Pananim. Mamahaw na kamo ni Mother. Hatiran mo kami dito. Entertainan mo si Sir Brad. Matibay ka ba mag-English? English yan si Sir Brad eh. Salamat po Sir Christopher sa pag-stay po. Wait lang po at puntahan kita nitong aking ninja. Ito munang ninja ipunta ko sa iyo Sir Christopher. At saka pala kailangan screenshot ko para alam ko yung pumunta sa akin para mabalikan ko po kayo mamaya. Ayan. Hey, Sir Brad, how are you? How are you to find out? Look. Oh my gosh. Ayusin mo yung English mo. Huwag ka masyadong pahalata. Ano ba? Hey, Sir Brad, how are you? How are you to find out? Loko to eh. Kaluka ka. Grabe tawa ko. Hello, my naintindihan ni Sir Brad. Naintindihan ni Sir Brad, oh. How are you to find out daw? Bala ka dyan. Entertain mo, Sir Brad. Hey, Sir Brad. Good morning. Welcome to Tres Marias Farm. Let's eat buko, sir. Let's eat buko, Sir Brad. Andyan na naman yung usok. Sis Mais, puntahan mo sila kasi mamaya pa ako makakapunta sa mga bahay-bahay nila.
Dikitan mo si Sir Brad and then si Sir Christopher. Puntahan mo yung bahay nila, sis. Ayan. Puntahan ko muna si Sir, Sir Christopher dito sa aking second account. Dating dikit ko na pala to si Sir Christopher. Ayan. Sir Christopher. Ang laki ng bahay ni Sir Christopher pala eh. Nasa 3.41 na. Ayan na si Father. Parating na si Father. Tutulungan kami. Galing doon sa kabilang bahay. Dating dikit na rin pala ako eh. Kay Sir Brad. Where Sir Brad? We're friends or already. Tama ba yung English ko? We are friend always. Dating dikit na ba ako sa iyo eh. Dating dikit na ako sa iyo eh. Yan. Thank you so much po. Ayan na si Father. Hakot-hakot na naman yung ibang Wow! Andyan na yung pananim namin. Ayan, hinakot na naman ni Father yung aming pananim na penya. Ayan, nakakalabaw siya. Mega love shoutout po. Ayan yung kalabaw ni Dos. Ni Cosinero Hardenera, yung kalabaw niya. Ayan, napasabak na naman sa paghakot. Laglag na yung laglag na yung ibang ni Father. Hindi na namamalayan. Laglag na yung mga daladala niya. Ayan po, yung pechay. May hakot-hakot siyang saging, gabi, at saka kamuting kahoy siguro yung iba. Ayan, galing po yan sa Tres Marias Farm talaga namin. Yun doon sa una kong mga vlog namin na una. Yan po talaga yung Tres Marias Farm namin. Yun doon sa kabilang lupa doon. Kasi ito panibago to eh. Panibago tong lupa na inaalagaan namin. So ayan, shout out Father. Woo. Yan, may dala-dala siyang, parang walang saging dito kung magpagdala, parang walang saging dito. Samantalang, ayan yung mga saging, ang daming bunga. Pero amin, sa may-ari nitong lupa, hindi naman kami dyan kumuha. Kasi hati-hati kami dyan. Ayan yung gabi. Very beautiful and good singer. Good singer si Cosinero Hardenera. Yes, sir. Aba, marunong ka din pala mag-Tagalog, Sir Brad. Salamat, Maisy. I am glad to meet you here today. Sana all, Sir Brad. Sa akin ba? Ayan, di ba? Ang ganda. May pangano na tayo, Yun. Laki ng saging, May pangmaruya na tayo. Aray, may pangmaruya na tayong saging. Hinog na. Bigat ito pa yan. At ito po yung mga pananim na gabi. Di ba? Unti-unti na namin hinahakot yung mga tanim namin dun sa kabilang farm. Ito, masarap po kasi yung nito, laman ng gabi. Masarap igulay. Tapos yung pinya, ayan. Manananim na kami dito ng penya. You can visit me, Sir Brad, in my FB profile, Cosinero Hardenera. I'm gonna sing for your favorite song. Hindi ko sana dyan sa pili. Ako din, Sir Brad, marunong din ako kumanta kapag walang tao. Pero kapag may tao, ayan, natakbo na ako. Ang bait nitong kalabaw, tang tereng tereng.
Ding, tiriding, tiring. Ah, may bukol ba ito? Adi, Papa mo. ate, di pa. May bukol pa oh. Pagka, Wala. sila pagka. Dati na ito, inborn. Sila kung tulong pang Wow, nice. Sabi ni Sir Brad. Ganda. Wow, nice daw, sabi ni Sir Brad. Ayan. Yung inining batang si Jang Kiramera. Ayan po yung kalabaw ni Duas, ni Cusinera Hardinera. Sa kanya yan. Yan yung invest niya. Sa pagtatrabaho niya sa electronics. Ako naman, yung kalabaw ko andun oh, sa dulo oh. Yung kalabaw ko andun sa dulo oh, yun oh. Maraming ibon na nakaano sa ulo. Maso itik tama, dapat daraw nito digdi. At saka may itik pa pala ako doon guys. Gusto kong dalhin dito kasi ito oh, may tubig dito ako nakikita. Namimiss ko na yung aking mga alagang itik doon sa kabila. Doon kasi may palayan kami doon. Pag tapos na yung pagpapalay namin doon, pag harvest na, pag tapos na mag-harvest, pinapakawalan namin yung itik namin. Kaya malaya sila doon sa kabilang bahay namin. Kaya lang namimiss ko, parang gusto ko dito dalhin. At saka yung pato ko. Tapos yung aking ganso, pinaalagaan ko doon kay kuya ko kasi marami kaming tanim na halaman dito, mga bulaklak at saka mga tanim sa kapaligiran namin. Pero wish yung ganso eh, kaya pinaalagaan ko doon kila kuya. Kasi nga, wala sila doon masyadong tanim ng mga halaman at saka bulaklak. Mga ano lang sa kanila, mga saging. Kaya pinaalagaan ko doon para hindi makapag-perwisyo dito. At saka maganda din pang bantay sa bahay yung ganso kasi maingay kapag may tao, parang aso lang din. Ang ingay. Salamat po sa lahat na naka-stay dyan sa aking live. Salamat po sa pagtsatsaga. Sa pagtsatsaga kahit hindi tayo magaling dyan magdaldal. Buti si Sis Ina eh. Magaling to si Sis Ina. hindi ka makalihanin basta Mag live. Ayan na. Lumalabas na ang apoy. Kapag lumabas na yung apoy, kailangan dagdagan naman namin. Di sabi ko nga, kung maligyan man yung side pa, dito ba hapon pa. Hindi ko kaya niya akong sulukulak. Hindi mag... Yan sin sa mga gilid, inagarnosan na so. paano ano mo na ito? Napakalayo sa ilaro. Ha? Kalayo mo na ito. Kalayo mo na ang gabo. Mabuti ang sa iba ko rin. Ang malaan. Kapit ko maduwa. Tonight, it's been a year. Pwede magamit. Pailing mo Pas. muna tayo. Para report. Sa habang harong ka nagatapos sa nagalaan. Kung paano na. Tamunan. Ayan po, salamat po sa naandyan. Ayan, idikit ko to si Prince TV kay Sir Brad kasi pinangingisda ko din to eh. Ito sa pamangkin ko to. Ayan, ang laki pala ng bahay. Mansion pala yung bahay ni Sir Brad. Bago nagkamong gano. Ang kati ng lalamunan ko. Sa gilid.
Eh, malilang ko talaga yun. Tama-tama ka na. Nagsauna ng swat, nagsauna ng swat. Ayan, inuubo na po ako dahil sa usok. Kalorki. Ayan, puntahan ko muna si Sir Brad sa kanyang bahay. Berbakal sa daraga tutugang ni kano ni uni ni Kaswira. Kiri ba konsinin kay to? Trigger ko. Ayan ang daldali father. Nagkukwintahan sila. Eh, arta kaya na ulit pa ta. Na ko dai gayud nagauro-uri. Kita na ko sa man yung man namin ginagalabaw na saw. Sending support, sir, from Tres Marias Farm. Ayan, Sir Brad. Sudah turun dong tadi yung baka pa nga filing mo. Dahil hindi matagal. Ora ki matagal sa Pinoy. Meron din Pinoy na tamad. Akala mo lang yon. Sabi ni Father, Pinoy lang daw yung malakas, masipag. Ang sabi ko naman, depende sa Pinoy. May Pinoy na ugo. Depende sa Pinoy, ang kasipagan, di ba? May Pinoy na sisiw lang. Sabi ni Father, Pinoy lang daw yung malakas kasi nga daw masisipag. Sabi ko naman, depende sa Pinoy. May Pinoy na hanggang Pinoy lang. Hindi na, ano ito ba? Ano ito ba sa naugo? May Pinoy na nabubugok. Kalorki. Done to your house, Sir Brad. Dinikit ko na ito si Prenso TV and Cousin. Ayan. Thank you, kapatid. Sis Ina. Kay Sir Michael. Punta ko si Sir Christopher. Ang labo ng aking camera. Cellphone pala. Parang may tao. Pagal man panon mo agad ako mo si Makul ang pag ano ma ang pagkakat kay pon talaga tubig Tonight, it's been a year. Uy, sana may ang ganda ka dyan ani mo Ah. naman nagaulog di ganyo. ay ka dyan Nasa ano kasi ako ng nyug eh. Baka daw malaglagan ako ng nyug, sabi ni Father. Umali ka dyan. Ibig sabihin, umalis ka dyan. Kasi nga, may puno ng nyug, baka ako ay malaglagan. Mahulugan. Sir Christopher, andito po ako sa iyong bahay. Sana all. Turkish ice cream. Wow, lama kayo. Masarap yun. Salamat po kapatid Panalo sa always support po. Every time na magla-live po ako, lagi kayong naandyan ni Sis Ina. Thank you so much po sa inyo. Sa support. Anong pie? Ano yan pie? Yummy ice cream. Allah, naghahang ang aking cellphone. Hindi ako makabakas kay Sir Christopher. Hello, kid. Sakit ang lamunan ko ah. Naanoy ko yung uso kanina.
hango ko na ano yun? Nasa agap ko. Na, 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 na. Back at home. Why? Who the girl? Aray! Usok pa more. Ano pa? Mm. Ayan po, Sir Christopher Gilliam. Gilliam. Dikit na po yung isa ko yung ano kayo, yung sa pamangkin ko po. Main channel din po yun. Dikit na po sa iyo, Sir Christopher. Panaginip ko'y lapis kitang mahal. Hindi ko malagyan ng harang yung ano ko, yung live ko. Hindi kasi ako marunong kapatid mag ano sa StreamYard. Gusto ko sanang lagyan ng harang, kaya lang hindi ako marunong magkalikot ba? Kalikot. Hindi ko malagyan ng harang yung live ko. Maganda sana kahit papano may harang yung live. Ay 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 ay. Dadadadada. Hindi pa, lagan ko na. Kami na yan mga Ha? Ako, kaya pra bukbon lagi ang tao. Yung mga gilid. Aray, kadyan inot na nato tumpo. Di ba? Ay, Para ba tayo nasa kaulapan? una naman. Ha? Mga rin. Nalin yan doon. Pinagkaray. Pinagkaray. Yun yung suitik duman ma, may panibago na duman na isiw. Pero kung May bagong pisang itik doon. ito, hindi pinayam siya. Bako, sako, sararo. Mm. Kung ito, Kasi bang ano? Sako. kasi siwo na. Sana ko. Ano yun ma? Ano yan na? Breakfast mo na yan. Kailang oras na ba ako? Oo, isang oras na. Mag-end live na po ako ata. Para yung iba naman makapag-live. Pakita natin si Father. Ay! Maputumba.
oh. May ano dito guys oh, yung nung unang pagkupras namin dito, may naiwanan na isang buong nyug. Ayan oh, tumubo na siya, pero kalbo na. Galing. Agoy. Agoy, agoy. Wala na, ibang sako. Wala na ibang sako. Sekarang pula belakang dengan makin tadi. Linsa. Mataba kaya tanas sa manukan. Sa Manukan. Tulinsa. Daw ko bilungo na yun. Lauga siyang lauga na siya ako. Kapano ka siya? Hindi ka naman magkaan. Kung nasa pinabutan niya ako, ano na, tumari, kami na po siya. Ano sa sigara, nagpapalitan. Kulo kulo mo kasi. Ha? Ito ko maluksak. Kulon. Berasa ka masasakong di ka lang. Kinakuha ito ni. Sa akong kay Tuan. Tulag na! Takbo na! Sa akong kay Tuan. Usok pa more! Usok pa more! Nanana dyan itong usok na to, ha? Mag-end live na ako ngayon. Isang oras lang tayo. Para sa iba naman. Hindi ba gusto bang may nag-live na ba yung? Sa'yo pa? Sa'yo? Napaswang ngayon nilalog na. Karong? Hindi ko ako sundan kami na bukan. Kuno wala. Agoy, agoy. Talaga? Hindi man ako nagbayad. Tigas, huwag ka na pa ay. Nakita yung malapad kong noo. Ayan guys, mag-almusal muna ako. Kasi pagod na, nagugutom na ang aking tiyan. Nagugutom na ang aking alaga. Ay, hay, hay. Ayan, ako po, yung tinanim kong pechay. Yung tinanim kong pechay parang matay. Olo. Ha?
Hapon, naglipat ako ngayon tas ngayong umaga. Ala, yung picture ko. Yung picture ko doon, oh. Trabaho daw ko ni. Kuya ng tapi, ano? Takpan ko ng, ano, ng trapal. You know na, ano? Salamat po sa lahat pong naka-stay pa dyan, Sir Brad. Thank you so much for staying. Ayan. Tapos, may parakay sa manok niya. Ay, naku, ni. Wala nga, sabi ko na sa iyo. Ah? Look, Mio. Inukot pa kaya sa manok. May parakay, ah? Siguro naman ako mariparo kung man ang. Lukos, wala na. Mio Marimar. Yung tanim kong pechay, inubos ng mga manok. Hinalukay ubi ng mga manok, yung tanim kong pechay. My goodness. Pero gusto talaga mga manok mahal. Kasi ako mga tubang sinulit ko. Isang manok ka, ito nag-ubos kayo ni. Wish you, yung tanim ko ng manok. Grabe.
Ay naku, nalingat lang ako guys. Nalingat lang ako. Tumulong ko doon kay mother. Ngayon yung aking mga tanim na pechay, hinalo kay ubi ng mga manok. Kalorki talaga. Kaya ayan, tinakpan ko ng mga dahon ng nyug. So ayan po, hanggang dito na po muna tayo. Mag-end live na po ako. Thank you so much po sa lahat pong sumama sa aking live. Sa lahat po na nag-stay sa aking live. Sir Brad, 32 Vlogs Official, Ina Vlog, Sir, Kapatid Panalo, kay Sir Christopher kanina. Maraming salamat po. Bye-bye po. Bye-bye. Mag-almusal na po ako. Tawang-tawa si Maisi Oragon Shing. Migalab shout out daw po sa iyo, Sir Brad, 32 Vlogs. Sabi ni Cosinero Hardinera. Bye-bye po. Bye-bye. Thank you so much. Paano na yon? Pa-thank you ka kay Sir